Dadagdagan mo pa yung anxiety ko, teacher. Nasa grade 5 ang true love. Ginisang botong, ginisang porkong puti. Ay, good morning mga kansel ko, classmate. Pagod na ako. First day of school, ilang araw ka ng Pilipino, mas mahirap yun. At agad simulan. First day of school, medyo mainit ang first one. Anong guidance office? Hindi, hospital ang uwi mo, boy. Pagod na ako sa'yo. Ka nang sagot sa akin, ha? Kamao ko ang sasagutin mo ngayon. Saan pa yung room TV eh? Kulang ka pa nga sa aral, okay lang yan. First day of school, basta wala nakakaalam na nagtanong ka, okay lang yun. Saan kwarto to, Ben? Bakit mo pinahiram ang ballpen? Si Nicole. Unang araw pa lang, last day nyo na. Ano ba naman yan? Napakahirap naman yan. Okay, wala ka ngayong kiss goodnight at tulog. Puyat ka ngayon kasi di ka makatulog. Wala kang kiss goodnight. Wala kang heart emoji. Wala kang photo ng tulog siya. Wala lahat yun. Matutulog kang malungkot. Tapos binigay mo pa GTEC hayop. Classmate ko lang yun yung class. Overtake malala. Bili lang kayo para hindi ito magyari sa inyo. 100% kasiguraduhan ito. Ito ay scientifically proven. Bili lang agad kayo. Link down below. Doon tayo iba't iba ba kulay. Basically ko lang ulit ito ipa-plug. Overthink, malala, malula. Overthink, malula, malula. Huwag mo na ako i-text. Huwag mo na ako kamustahin. Huwag mo na ako i-chat. Scene zone. Parang alam mo nakita ko at wala pa rin akong pake sa'yo, hayop ka. Platonic friendship, pokpok yung plato sa mukha. Oo nga, pag meron na kayong mga 2x2. Kung saan mo makikita, sa harap ng jeep, sa loob ng 7-Eleven, lahat makikita niya, wala kang kawala. 131 lang, ideal Australian harvest hot. Mukha siyang K-popper eh. No? So dad, I told you Peter, wag mo itatanong kung saan room bilhin yung room TV. Nakakahiya, pero okay lang, at least alam. Ay, nahanap ko na ang TBA. Ayun naman pala. To be assisted room. Diyan kayo magtutulungan magbabarkada. Boy, tingnan mo yung mga subject mo. Math. Gusto ko yung sentence case mo every 2 letters. English. English? English? English yan. English. Type nila. Engel? Science. Tayo ng science. Ano yan? Science. Baka abot kasi ng langit ang sky, di ba? It all starts in the water cycle. Evaporation, condensation, precipitation, consumption. Alam mo, bata ka, buhok mo. Bugok. Filipino. Filipino. ESP. Health. Tayo na pati utak mo pag skibidi health. Oh, may tama ka talaga sa akin. Ang ina, wali spelling mo. May A yan, tsaka H, bugok. Help. Punghang, ano ba? Bugok, anong health? Kailangan mo dyan, help. Lagay mo itong P. Help pang kailangan mo. Hayop ka. Bugok. Bugok yung subject mo. Swerte mo sa akin, wala kang... Kung bibigyan ka talaga, bibigyan ka talaga 7.5 out of 10. Pero lagi tayo may oras mag-TikTok. First day of school, kunwari wala... Ay, lalalo ko tuloy. Tinuloy na ni Mon. Konpiyado ko, nakita nyo yung kaso niya dun sa memer. O yan, may mga memers na, may warrant na kayo. Memer of arrest. Tigil na daw yan. So, pasok tayo bukas maaga. Gusto ko na naman pag-share ng mga sa inyo, memes eh. Ito pagpapakita ko lang yung mga nakita ko. Kakaskibidi ko to nung gabi eh. Ito naman talaga ang tulog ng mga naubos na utak sa brain rot eh. Yung mga lang katapusan. Naiintindihan ko yan. Sunod. Ayos na kasi. Matot ka lang. Naging meme template na tayo. Nilista ka ng kaso, isipin lumabas sa puwet mo. Meron pang lumabas sa puwet mo na laman. Hayop naman. Sunod. Gusto ko magtanggal ng tutuloy at sakto nagsalita si Tito Mars na wala namang bars. Dito pinanood niya tong ilang guro idinadayang 6 na oras o higit pang pagpangtatrabaho kada araw at ito ang kanya masasabi tungkol dito. Nasa frontline. 6 na oras nire-reklamo ng ilan sa inyo? Eh di mag half day na lang kayo. Mag 4 hours a day na lang kayo ng trabaho. Hindi kayo nahiya? Hindi kayo nahiya sa ibang mga manggagawa, lalong-lalo na sa mga healthcare workers? Ikaw ay nakahanap ng punto pero kulang to sa puntos. Unang-una, may mga panahon na umaangal ang mga nurse para patasin ang kailang sahod tulad niya sa ibang benepisyo. Tas sa ilalim ng DBM circular, lalo na nagkaroon tayo ng pandemic, tumaas ang kanilang need kaya nagkaroon ng mga batas para patulungan silang tumulong. Na kung minsan abot ng 12 hours yung duty, pero wala tayong naririnig. Wala tayong naririnig na pagrereklamo ng ganyan. So doon pa lang mali ka na. Hindi ka lang naghahanap. Ang ganda-ganda ng contacts mo, wala kang pan-search sa Google. Ito nyo ata, 4 hours na lang po yung trabaho ninyo.
half day. Di mo pwede ikumpara isang manggagawa sa isa pang klase manggagawa. False equivalence ang tawag po dyan. False equivalence fallacy. Di porket pareho tayo, meron tayong kaparehong characteristics, ay gusto na natin yun. Tulad tayo, pareho tayong may titi. So siguro may gusto rin natin pareho ng babae. Di ba napakamali niyang comparison. Ang pangit niyang analogy. Kasi bading ka, ako hindi. So magkaiba tayo ng trip. Di ba? Di tayo talo. Pero dito, ayun nga, ang pangit niyang analogiyang gamitin. Na lang, tapos mag-video-video pa kayo ng mga estudyante ninyo, tapos sabay ipopost nyo sa TikTok para meron kayong reels, meron kayong upload sa TikTok. Bakit? Ang construction at nursing nagvi-video nga, di ba? Meron nga nangyari, flatline queen, di ba? Sa nursing naman. Paraan to ng mga teacher, paraan to ng kahit sinong tao na i-document yung buhay nila para maalala. Pwedeng diary, pwede pantanggal stress, pwede para umusad ang oras. Hindi mo pwede gamitin sa kanila yun. Kasi ikaw minsan binibidyo ka mo nga sarili mo para mapag-usapan, di ba? So anong difference nun? Dapat bilang mga guro, kayo po yung mas nakakaintindi sa mga manggagawa. Parang 6 hours, sobrang dami nyo ng reklamo. Hindi nyo ba naisip yung ibang mga tao dyan na higit pa 6 hours yung trabaho araw-araw? Mga medical professionals, mga nagtatrabaho sa construction. Total na, pag-usapan nyo natin construction dito, umangal din ang mga construction worker noon. Humingi ng dagdag sahod noong 2020. So isibila ba dahil noon lang yun, hindi to totoo, hindi to nangyari. So alam mo yun, maghahanap ka lang naman. Bago tayo magsalita ng mga pangkalahatang statements na parang ito lahat, hindi naman sila. Bakit? Ikaw ba ang spokesperson ng mga construction worker? Humingi din naman sila ng dagdag sahod. Pero yun nga hindi masama yun, hindi masama umangal. Ganitong klaseng pag-iisip, yung iniisip ng mga mahilig mang alipin ng tao. Alam mo ba ito mga alipin sa PGA? So yun ang ginamit mo example. Ito ba alipin ng PGA? Hindi naman umangal. So huwag kayo umangal mga teacher. Ang pangit niyang pang-argumento, pang-inuman tong argumento. Hindi yan tatabla. Mga security guard, mga call center agents, 4 hours na lang, di ba? Half day na lang kayo kung ganyan lang din naman ho pala yung mindset ninyo. May nagsabi pa sa comment section na 2 hours lang. So gumamit tayo ng isang punto, di ba? Ito, kakasabi ko lang, extremes. Kasi dito mo mapapaganda, o at least sa tingin mo, dito mo mapapaganda yung punto mo. Pero hindi, gumamit ka na extreme na naman yan. Di ba? Sabi ko kasi huwag ka ganyan magsalita dahil basura ang ganyang klase paggawa na sa argumento. Masyado nyo na pong inaabuso. Dati, hindi naman po ganyan yung mga guro. Wala pong gurong ganyan dati. Walang gurong ganyan dati. Dati, like bago nagka-internet, hindi ka na ba nagbabasa nun eh. Hindi mo naman alam ano nangyayari sa buong Pilipinas. Kaya ngayon, marami tayo nakikita mga ganito. So, pagit yung comparison na naman. 6 hours, masyado na po kayong pagod na pagod. Hiyang-hiya naman po sa inyo yung mga nurse, yung mga iba pang mga taong nagtatrabaho. Kita mapapansin, mabalik siya ng balik doon sa mga tatrabaho na mas late. Kasi yun na lang, yun yung pinaka-argumento niya. Pero yun nga, maling-mali na agad yung ginamit niyang comparison doon. Tulad ko sinabi ko kanina, yung false equivalence na example. Drawing an equivalence between two subjects because they share some characteristics while ignoring the significant differences between them. Sabihin ko, mas matagal ako magtrabaho, mas nagiging productive ako. Sa ibang mga bansa, iba naman ang tagal ng trabaho. Meron naman dito mga saglit lang ang trabaho. May mga work from home na saglit lang ang trabaho. Diba? Ang lalim masyado niyan. Tapos para makagawa ka ng ganitong kalalaki mga state, ibig sabihin, hindi mo naiintindihan yung pinagdadaanan nila. Alam mo, naiintindihan ko yung mga klase na content creator na gusto maging offensive sa social media para magalit lang sa kanila eh. Pero ito kasi gumagawa ka ng punto eh. Doon ako naiirita na parang kala mo tama yung sinasabi mo eh. Okay lang, alam ko may mga content creator o influencer na magsasabi lang ng mga offensive na mga bagay para pag-initan sila, para pag-usapan sila na pagdaanan natin kay Rendon. Ito kasi gumagawa ka ng argumento at napakabasura ng argumento mo, hindi siya tumatagal. Diba? I-explain ko nga kanina. Gumagawa tayo ng mga sweeping generalized statements to prove a point. Hindi po ako nagkakamali bilang mga teachers. Ang gaganda po ng mga benefits ninyo. Una, yung mga benefits, maraming ganyan. May benefits sa gobyerno. May benefits pag ikaw ay government official, di ba? O umaangal ba sila? Di ba? Ang pangit niya, hindi yun yung paraan para i-dissect yung opinion. Hindi yun yung para i-dissect yung konsepto na pinag-uusapan natin. Meron po kayong sweldo kapag mga bakasyon ng mga estudyante. Meron po kayong mga kung anik-anik na increase, mga kung ano-anong pabigay ng gobyerno. Pero yung mga taong nagtatrabaho sa corporate, yung mga taong walang ganyang benefits, yung mga taong nasa medical fields na wala pong benefits na nakukuha ninyo, meron po ba kayo naririnig na reklamo? Pinagsasabi mo, porque hindi mo lang nakita saglit ang 5 seconds ng Skibidi Toilet sa TikTok News o dito sa FB, kala mo walang nagre-reklamo. Kaya ako nalalabuan dun eh. Ano tong parang
first time na naman natin gumamit ng social media, alam na natin yun. Porket narinig mo lang isang beses na umaangal ang teacher, ay hindi na umaangal ang iba't iba pa mga profesyon. So yun lang, ako lang pagtawanan to walang kwenta argumento ni Tito Mars dahil ang baho, kulang-kulang, may mga palasiya siyang ginamit. Iba ang buhay ng isang manggagawang construction worker at nurse sa buhay ng isang teacher at vice versa. At sila ay pare-parehong mayroong karapatan umangal. Hindi dahil sa pinagdadaanan ng ibang profesyon, pero para dahil sa kanilang specific at special at unique na binibigay para sa ating bansa. Ganun lang yun. Kinig ka ba, teacher? O noisy, lagay sa noisy si Tito Bars. Sunod. Ano to? Lagay Spider Mom. Salute yung mom sa... Ay, sabihin mo ngayon! Bruno Mars, sabihin mo! Sabihin mo na walang nakulang pa ang ginagawa ng mga teacher. Sila kasi nagmamalasakit. Hindi mo kasi mabibilang yun sa oras. Hindi mo yung mabibilang sa ilang oras mo ginagawa. Hindi yun basihan. Hindi na... Oh, literal na buwis buhay yan, no? Ikaw, kaya mo bang iwas-iwas ang watawat ng Pilipinas tulad ni Ma'am? Literal, metaphorical, and physically. Dala-dala niya ang watawat ng Pilipinas. Ayop ka. Ano to, nakikill. Estudyanteng batak mag-chat GPT at paraphrase guro na marunong mag-AI detector. Ako na naka-humanizer na. Hindi nakakaabot yan kay teacher ng ganyan. Kaya ayun na nga, meron na mga ganung mga AI pero spelling pa rin natin. T nagiging P. Ikaw na late na nagpagas. Lagi kang ganyan pag kailan nagmamadali ka. Pero ang sabi daw, kaya daw nangyayari yun kasi mas naaalala mo yung mga bagay na hindi normal. So, isipin mo lang yung mga oras na nagmamadali ka pero hindi nagpagas. Naalala mo to kasi ito ay taliwa sa kagustuhan mong pangyayari. Kaya nga, nasabi nga nila pag lalabas ka ng bahay mo, kung gusto mo maalala kung nagawa mo yung dapat mong gawin, gumawa ka ng kakaibang bagay. Umikot ka, gano'n, alam mo yun, untog mo ulo mo sa pintuan kung bago mo gawin yung paghugas mo ng, pagsara mo ng tubig para maalala mo. Parang ganyan din. Kaya mas lagi natin naalala yung ganito eh. School is a place for study, not to quickie in the CR with your... tama. Huwag nyo nang dagdagan, ha? Skip na mga eskwelahan, dadagdagan pa natin. Paminta sibuyas, bawang betchin, isang boteng gin, isang porsyong puti, sa Lunes babayaran. Veteran na nagbabalance sila ng kanilang oras isang porsyong puti, sa Lunes babayaran. Estudyante at Paminta trabaho. sibuyas, bawang betchin, isang boteng gin, isang porsyong puti, sa Lunes babayaran. Hindi papunta Paminta sa school. sibuyas, bawang betchin, isang boteng gin, Kasi isang lagi sinasabi sa iyo ng magulang niya papupunta daw sila ng school, di ba? Yan, literal. porsyong puti, sa Lunes babayaran. Grabing talento! Paminta sibuyas, bawang betchin, isang boteng gin, isang porsyong puti, sa Lunes babayaran. Paminta sibuyas, bawang betchin, Galing ni sir! Ito lang ang gusto kong ruler na gawin mo. Di ba ruler yung pag puro ka uno? Yan yung literal na nilalakaran ng teacher mo pag pinipilit mo sila bigyan ka ng maganda score kung hangal ka naman. Next first day of school, ginamit yung bag na walang laman. Okay lang, basta ba hindi nilalagyan ng semento tsaka nilalagyan ng basura ng mga tropa mo eh. Okay lang yan. Wala na mga amoy niyan eh, siguro. Nasa grade 5 ang true love. Okay, erase. Nasa pag-aaral ang true love. Yan, very good. Time check, ako pa ba? Hindi na kasi wala ka ng oras mag-aaral. Wala ka ng oras. Grabe ang kaba ko. Ay na. Dadagdagan mo pa yung anxiety ko, teacher. Ayoko mag-recitation. Wait lang, so recorded ba to? Or controlled? Di ata siya controlled eh, no? So pumili na siya before pa. So pumili na pala si teacher. Ito yung mga gusto ko sa mga teachers na sinasabi na iba, kulang pa. Ito yung hindi mo ito matuturo eh. Alam mo yun? Kung fan ka klase teacher, fan ka eh. Masaya ka kausap, masaya ka kasama sa klase. Diba? So, para to sa lahat ng mga teacher dyan, para sa inyong mga nagpapakahirap para sa mga estudyante na para nyo ng pangalawang anak, at sa mga tumatayong teacher na pangalawang magulang, saludo ko sa inyo. Dahil naalala ko sa mismo ko experience, may mga teacher ako na above and beyond. Sobra-sobra yung binibigay para sa akin, para maintindihan ko, kasi kung matanong talaga ako noon, kahit maliit na bagay, tatanong ko bakit ganyan, at talaga nag-e-effort sila pagkatapos pa ng klase. Tapos sabi, ito ba yung hindi mo naiintindihan, Mr. Ganyan-ganyan, Mr. Paulo. Ayun yung hindi mo mapapalitan sa mga magagaling na teacher. At syempre, mahal na mahal ko ang kahit sinong tao na tumutulong para sa ating kabataan. Kasi sila nga naman ang pag-asa. Pero lang yung mga naglalandian sa labas ng school. Drone. Oh, ikaw, hindi ka pa pumapasok. Dumiretso ka na doon. Sige na. O ano, saan ka pupunta? Sige, pumasok ka na sa klase. Napakahirap yung tatay mo. Pagod na. Hinahabol siya. Saan to? Pag wala kang kalaro, no? At least yung drone. Umuwi ka na sa inyo. Sarad at Paul
Pwede nyo ba ituro ko saan ako nagkulang? Nagkulang ka sa aral. Kulang ka sa pagsabi sa kanya kung bakit mo pinahiram mo yung ballpen mo. At doon natatapos sa mga memes ngayong linggo. Maraming salamat sa mga first day dyan na pumasok sa klase at mga last day ng mga jowa nila, mga last day ng tampuhan. Kung ano yung paborito nyong classmate na hindi ka pa kokopyahin at anong gusto mong mangyari, Paul mamaalam. Shoot!